Karon pa ko kakita na ay gas boy lagi diri for the first time. Saan pa gasolina, sir? Kuan unleaded. Unleaded? Kang premium. Full tank? Full tank. Unsil, sir? Nakay basura na, sir? Oh, libre pa hinlo. Oh, libre. Nakay basura na, ito na ba? Ha? Oh, may basura. Full tank. Okay, sir, full tank. Traffic, unleaded. So, kadong ni Ubos kay mag breakfast. Breakfast. Let's go. So, kalingkod na medyo rin niya. Kalingkod na rin ang hotel kay free ang breakfast niya. Björn, sino ikaw ang Björn? Hello. Hi. So meron sa Colorado. So namin sa Colorado, saan siya? Colorado Visitor Center. Kasi namin sa Colorado, 3 hours paghapon mi to destination. Nya, ni kuan lang mi dire stop by para mag-stretch. Nya para sa mapadagandagan ang mga bata kay Yabag na. almost 5 hours na sila sa sakyanan. So ano siya dire? Ready to go, Vin? Ready? Nag-juice ba? Nag-juice. Uy, Sa to mo kay. pang ko na. Sabak kayo, di ka na mo balik. Kanan. Ready? Yes. Björn! You ready, Björn? Yeah, look at the gun. Look at the gun. Björn! Look at the gun. Look at the gun. Hey! English packing, oy! So, batsi nami kay 3 hours pa kape na mong drive-on. Yeah, kita-kita na sa ta later. Bye! Ma'am, limpihan windshield, ma'am. Limpihay palihog. Ha? Limpihay palihog. Spotting ba ni nga gasoline boy, uy? Tarungan na ha? Tarungan kuskus. Dako sa kagkita diri migo. Gwapo lagi na sakyanan ninyo, ma'am. Dako sa kagkita diri migo. Igo na ma'am, ganang gilar ragot. Riban-riban ka manggod. Tama naman, piki man naman. 30 naman naman. Mata na ang akong mga dragon. Basta moon. Nagmaoy pa sila. Sana all makatog. So, ano nga trip? Kanang nag-diet me. McDonald's diet. Dinner na mo kay wala mi tayo mahunong ba kay nagabian nagmayo so kao na lang well. Okay. Ano? Sa likod ya, okay lang mga bata na sa likod. Yung magawangan, no? Lami ang burger, Bjar? Bjar? Lami, Ben? Yes. So kita-kita pa later, inag-abot
na mo. Hopefully, maabot namin sa destination. Push. Kani dili jud ni plastic ako para siya ba kung mag-trip kay diha ra mo palit og kape. Okay. Ani serbisyong totoo gyud ni. Ya, Mother's Day pa ha. Ako gyapon nagserbisyo. So kay kung kahimtang we nag kampat nam niya kung babaw. Uy, diha eh. Pamangko kita liquor store nga na drive-thru eh. Hello. Alas 6 na sa gabi nya naabot na misa ko ano. Muapit pa mi og liquor store. Okay? Importante. Pagkatuog ko nun niya. Importante na siya mo na importante sa road trip. Number 1 ang kape. Number 2 ang nonon. Ikaw, number 3 ba? Wala yung number 3, di na siya. Ito na hasi na maganda. Yan di naman ko manigarilyo. Number 3 tato si Garilyo. Di naman ko manigarilyo. Dili priority ang ka. Ugang pagpangihi. Muni siya ang liquor store. Hello. Hi, abot tayong taon mi sa among kuan kanang home away from home. So mauni siya mong kuyan for 4 days, 3 nights nga magstay mi diri sa Colorado. Mauni ilahang living room. So nice ka ilang kitchen, pwede magluto-luto. Mag-room tour. Biar, dali, biar. Muni ang room 1. So, na siya bunk beds. Pero murag dili mi diri kay pagsakasaka ning mga karahon ni. Biar, what's your brother doing? I'm on the bed. Ngit-ngit ba diri, oy? Ni ang bathroom diri nga room. Yeah. Yes, it is. Nice. The bed is so Hey, what's nice. your brother doing? Yes. Bin, what your brother doing? Uy, agoy ni una naman nigsuot sa room number 2. Look, Ma. Ma, look. What? The fidget cube. Nakagtoy dayon. So this is room number 2. Na ay duha ka beds. Come on, Bear, let's find the other room. Come on, Bjorn. There's only a chicken house. Dali, you help me look for the other room. Dali dong, Bear. Dali dong. Oh, look at the chicken house. Yes. So this is This is what? The pantry? come on, Bjor. Is this room 3? That's Papa's Ta-da! That's Oops. your room and Papa's, Ma. Ikaw yung manta. So, mo ni siya ang 3rd room. At saka ni amo ang kuan. My room. So, naapoy. No, not really. That's hair. I saw hair at the drawer. Hair sa drawer. I see another bathroom. Oh, this is the bathroom The here. other bathroom? Towels. Hair dryer. Hi, Bjor! Dito ka mag-sleep, Bjor? Is this nice? Look. Yes. Hello, so abot na mi sa mo ang Gipuy-an diri. Nga doon sa lake. Anya, bukid. Sa Rocky Mountain, anya. Ang buhato ron diri kay chill lang inom, ya relax kay ugma.
Sugod ugma kay explore na mo ang Colorado niya. Uyugi mi para ma-share na mo ang mga experience ninyo. Kay 3 days na mo explore ang Colorado nga state. So, kita-kita ta sa among sunod nga video. Special guest. Bye.